Kayo po yung kukuha ng halaman? Oo. Magkano po? 500 po pati na. Magkano po? 550 po pati yung delivery charge. Ito po yung ano, basil, peppermint, parsley, tsaka yung rosemary. Kuya, binake nyo lang ho hanggang sa Bataan yan. Malapit lang. Bikers po yata kayo kuya. Oo, nagbibisikleta po talaga. Thank you po.